pala mga kabiyaya, bigla ang vlog ito or video, no? So may may gusto akong tawagan na isang dati kong tinulungan. Kung natatandaan nyo po, si Dexter, yung PWD na masipag na binata, no, na scholar, na ang tanging gamit niya lang sa pagpasok ay yung skateboard, no. So ito, tatawagan natin siya kasi may hindi ka aya-ayang ginawa sa kanya doon sa diet. Basta siya na magkwento, no. So tawagan natin. Tawagan natin, guys. Ito, yan. Yo, tol, musta? Ito, sinabi ko nga sa'yo, di ba? Nag-video ako para marinig nila yung ginawa sa'yo ng mga lokong yon. So, ano bang nangyari? Simulan, anong nangyari? Papamedical ka. Dandahan. So, pagpunta mo ng ospital, magpapamedical ka, para saan yun? Para sa OJT. Okay. Tapos, pinapila ako nun. Wala, bago ako nakapasok na loob. So, kung ano, sige, tuloy mo. Tapos, pangpasok namin sa loob. Anong ba ang ginawa sa akin? Anong ba ang trato? Lahat ako kung ano ba sa trato? Ano ka na makapasukan kung trabaho? Pinay naman daw ako. Grabe, no? So, nilait-lait ka doon. Sinabihan ka na wala kang mapapasukan na trabaho kasi pilay ka daw. Yun yung sabi ng mga nurse, tama ba? Ano ba? Doktor mismo nagsabi sa'yo? Anong to? Anong hospital to? Promental. Ha? Promental. Horomental? Promental. Promental. Provincial Hospital sa Daet, Camarines Norte. Yun, Provincial Hospital. So, nung nilait-lait kayo, ano pang ibang ginawa sa inyo? Tinapay ako nun. Tanda ako ng mga kamandana na akala ko. Hindi ka binigyan ng medical? Hindi. Sira ulo naman tong mga to. Ano naman kaso nun kung may diferensya ka sa kagustuhan mong magtrabaho? Kaya nga doon. Hindi ka nakapag-video? Nabigla ka, hindi nga daw akalain na na ganun yung gagawin sa kanya, kaya hindi daw siya nakapag-video. Yung pangalan ng doktor, wag mo muna sabihin yung pangalan ng doktor nakuha nyo? Nakuha mo, i-chat mo sa akin Kasi yun po mga kabiyaya, ilalapit ko po ito kay Sir Rapi Tulfo or kahit kanino na pwedeng kasi hindi po tama tong ginawa nila dito sa tao, no? Porket PWD, porket may diferensya, ayaw nilang bigyan ng medical kasi nga daw hindi daw makakapagtrabaho kasi nga daw ay pilay daw tong si Dexter. Grabe naman yung mga taong ganyan So yun, nung nung kasama mo pa mama mo, di ba? Kasama ko ba doon? Masakit pa nung kasama pa yung nanay niya, si ate. Grabe. So kailan to nangyari pala, tol? Kailan to nangyari? Kaninang hapon lang. Umaga pa lang nandun na kayo. Tapos pumila kayo ng pagkahaba-haba. Ang inaano ko pa dito, kasi PWD ka, hindi ka dapat pinapapila sa ganun. May yan sila doon.
para sa'yo. Tapos ako nauna nun. Grabe. Grabe tong... Ano? Ikaw yung pinakauna, tapos... meron talaga. Okay. Nauna ka na, tapos pinauna pa yung nahuli. Grabe naman to. Yan, nananawagan kami ni Dexter sa lahat ng mga kapanood nito. Paki-share po. Nandiyan po sa may lalabas dyan sa video yung kung ano yung buong kwento nung ginawa sa kanya. Kasi hindi to tama eh. Sana mailapit natin to kay Sarapi Tulfo or kung sino man pwedeng malapitan para... Kasi, paano? Eto si Dexter, kilala ko to. Gawa ng nakasama ko na to. Paano kapag ginawa pa nila yan sa katulad ni Dexter na PWD? Kawawa naman. Dapat nga ito yung binibigyan nila ng attention kapag nandoon sa hospital nila. Kasi mga PWD to. Dapat ito yung mga inuuna kaysa dun sa mga iba, di ba? Pero ang ginawa nila, lait pa nga daw siya. At hindi pa nga, umuwi ka na lang, hindi ka na lang kumuha ng medical or hindi ka talaga binigyan. Pinapila ka ng pagkahaba-haba tapos hindi ka rin binigyan. Tapos alam nyo guys, yung medical ni Dexter na yun, pang OJT niya yun eh. Hindi ba nila alam na sobrang sipag nitong batang to sa sa pag-aaral? Grabe talaga yung mga tao na gulat ako nabasa ko sabi ko, ano kaya nangyari dito? Pagtingin ko, ganun nga. Nakakagigil. Lahat di nila ginaganyan yung mga porket PWD kung lait-laitin nila. Ilan yung nang lait sa'yo doon? Kasi nabasa ko kanina, bungad sa bungad. Yung Dalawang doktor. Grabe. Imbis na kanila sa imbis na maging proud. Ako nga proud ako sa iyo, ang sipag mo mag-aral eh. Tapos sila nilait-lait ka lang. Kaya nga yun eh. Ang sisira pa makatapos. Tapos malalaman eh. Kaya mo, huwag mong pansinin yon yung mga ganong tao. Yan yung mga walang bilang dito sa mundo. Yung mga taong ganyan na ultimong kababayan nilang may kapansanan, nilalait-lait. Yan yung mga mga basura sa lipunan natin. Yung mga yan, ikaw yung ginto dito sa Pilipinas. Kaya kung ano man yung mga narinig mo sa mga bunganga nila, huwag mong pansinin yun, ituloy mo pa rin ang pangarap mo. Huwag mo silang pansinin, tol. Alam ko yan. Kahit na hindi na ako nakakapunta dyan kasi nandito na ako sa Maynila. Iniisip ko pa rin kayo dyan, lahat ng tinulungan ko Kaso, sadyang gipit na rin ako ngayon. Dami ko na rin, syempre may pamilya din ako at wala na akong katulad noon na mga pantulong. Kahit paano nakakatulong naman ako, pero pabigas-bigas na lang. Kung malapit ka lang dito binibigyan din kita. Kaso syempre layo nyo. Yan mo, yan, eto. Sana mapanood to ni Sarapi. Ipapasa ko talaga sa kanya to. Lahat ng rito, araw-arawin ko to i-share sa lahat-lahat ng page ng Rapi Tulfo in Action para nila tong mo, yung sumbong mo. Ganun na lang, hayaan mo. Kung ano yung mga palalait na ginawa sa'yo, itanggalin mo yan sa isip mo. Ituloy mo yung pangarap mo. Promise, may ka, tol. Huwag mong intindihin niya sila. Ako,
kung sila nilait-lait ka, kami dito, magulang mo, kapatid mo, pamilya mo, ako, proud kami sa'yo, ha? Huwag mong intindihin yung mga yun. Salamat, Tol. Oo. At kapag may nakaluwag-luwag din ako, makatulong ulit ako sa'yo, ha? Chat na lang kita. Oo. Ingat kayo dyan. Ingat kayo dyan. Ha? Ayan. Ano? Sige. Sige, kayo din, ha? Oo, yan. Oo, ingat. Yan, guys, si Dexter. Grabe ginawa sa kanya. Sige, tol, ibaba ko na to, ha? At alas 12 na rin dyan para makapagpahinga na kayo. O, ingat kayo dyan. O, ingat. O. God bless. Salamat. So, yun nga, no? Grabe. Alam mo yan si Dexter, sobrang proud ako dyan. Totoo si Dexter, kaedad ko yan. Halos kaedad ko yan. Proud na proud ako dyan kasi doon sa katayuan niya na PWD or yung sinabi nga ng doktor na pilay daw siya. Pero nagsusumikap yan sa buhay niya tsaka may pangarap siya. Nagulat ako doon sa post niya na ginanon-ganon lang siya doon sa provincial hospital. So ipapasend ko sa kanya kung sino yung mga doktor na yon para mailapit natin. Kaya sana rin tulungan nyo rin ako na mailapit ko kay si Rapi Tulfo. O Rapi Tulfo in action, sumbungan ng bayan, wanted sa radyo. Yan, o kung sino pang pwedeng tumulong sa atin. Kawawa naman yung tao. Naluluha yung si Dexter kanina habang kausap ko. Sabihan ba naman daw siya na ba't ka kukuha ng medical? Hindi ka naman makakapagtrabaho. Pilay ka. Pero mo sa harap pa ng magulang niya, sa nanay niya. Kasabihan siya ng ganun. Walang nakakagigil na na hindi ko malaman yung mga mindset ng ibang tao ngayon. Kung kami nga dati dyan, nung tinutulungan ko yan, proud na proud ako yan. Wala lang ako talagang magawa ngayon kaya hindi ko siya rin matulungan. Kahit malang pang baon-baon niya sa araw-araw sa pagpasok. Di ba nila alam na kung gaano kahalaga yung medical na yun sa OJT ni Dexter yun. Na kasi siya, guys, college na siya. So kailangan niya yung medical na yun, medical para makapag-OJT siya. Kaso sa halip na tulungan ng ginawa, nilait-lait, tinawag ng pilay, o ano-ano pa, kung ano-anong pangdadaw yung ginawa. So yun, sana mapanood to ni si Rapi Tulfo para naman matigil tong mga ganitong kawalang yan ng mga kapwa natin Pilipino. Kapwa mo Pilipino, lalait-laitin. Grabe. So yun, maraming salamat at ingat kayo palagi. Sana pakishare tong video na to. At ito po yung mga mga buong nangyari. Yan, pakibasa na lang po.